Ayan, dumating nga po itong in-order namin sa Abenson na at fully automatic washing machine. Ano? So ito yung katas ng 13-month pay. Ayan, so thank you Lord for the blessing. Ayan. Yung inyong warranty. Pakiingatan po sir, dalawang item po yun sir. Kasama yung sa warranty sir. Okay. Tapos pag-save mo na kami sir. Pangalatan po. Ayan, so ngayon guys, i-set up na natin ito para atin na itong magamit. Ano? So, unang-una of course, kailangan tingnan ang installation instruction. Kasama naman yan sa mismong item. Ano? So, sundan natin yan. So, ilagay natin itong cover dito sa ilalim dahil dito protection ito ng sa mga daga. No? Para hindi makapasok. And then, kabit itong hose. So, make sure na ganyan po yung faucet ninyo. Kung wala, may nabibili naman sa Shopee ng mga adapter. No? Maraming ganyan. Yan, so pag nakabit na natin, saka buksan ang faucet. Ayan, so dito guys, ang ginawa ko is after ko buksan yung faucet ay may tumulo dito sa ilalim. No, I think normal lang siya pag first time na mabuksan o malagyan ng tubig. Ayan, so after that ay ikakabit natin tong drainage hose, no. So dito ay make sure lang na medyo masikip siya actually. So hanap nyo lang paraan para mag-gas siya, and then yun, ilagay itong lock. Ayan. Next na dapat po i-check ay itong level niya, no? So make sure na yung level niya o yung mismong gauge dyan ay pantay. So yung bilog dyan na parang bubble o yung bula ay dapat nakagitna, no? So mayroon naman niya ditong adjustan. So pihitin nyo lang yan siya, no? Clockwise. Ayan, para lumuwag. Counterclockwise naman pag higpitan. So yan yung ginawa ko. Ayan, actually pwede naman siyang tanggalin yan. So yan yung itsura niya, no? And then balik nyo lang. Basta ang goal lang ay magpantay yung bubble doon sa level niya. Next is of course, bago i-operate ay dapat ay ma-check muna yung manual, ano? So napakahalaga yan. Okay, so nalagay na namin yung labahin. So medyo marami-rami ito. Ayan. Gawin na mano. So of course, unang gawin after malagay yung mga labahin, nalagay dyan yung sabon. Dyan lang po yung sabon guys. Joke, hindi yan dyan. Barinig kita sa mukha eh. Check, make sure na na yung level ng ay sa gitna, ayun, tama naman. Para sabihin hindi siya tabi niya, ano. So next dyan is hilahin to. Actually dito yung pagka liquid yung detergent, dito yung powder, dito yung downy, no. So hindi na ako mag downy. So nga pala, pagka mahina ang pressure sa area nyo, isang option doon kasi hindi, pag mahina ang pressure ng tubig, hindi niya matunaw lahat ng nandito sa nilagay yung powder. So pwede nyo gawin guys dito. Meron yan dito, saan ba yun? Ayan, dito pala, sorry. So dito, buksan nyo to, dito ilagay yung powder sa bleach. So pwede dyan, no? Option 2 kapag ka mahina ang pressure. Pero dito sa area namin malakas naman, so ito tayo. Pwede nyo rin itong linisan, no? Pagka may mga dumi-dumi dyan. So balik nyo lang, salpak lang ganyan. Oh sorry, nalaglag na ito. Kanya ikot-ikot. Ikot. Yan. Yo, habol. Yan. Punuin yan. Tapos, lagyan natin yung powder. Yung powder dito, kailangan natin damihan. Kasi medyo marami-rami ang ating load. Dito ilagay yung powder. So, punuin ko na. Yan. Yan, sobrang dami. Okay na yan. Naigin na yung sobra. Yan. Nabula kayo. Yan yan. Kasi marami siyang lalaban. Yan. Tapos, after that, kung wala naman kayong lalagay na daw ni or what, close na natin. Tapos, isara. Ang kagandahan nito, pag sara nyo guys, ganyan, kusa siyang bababa. Baga hydraulic na siya. Okay? So, ayan guys, nalagay na natin, no? Nalagay na rin yung sabon. So, unang gagawin is i-turn on. Ayan, turn on na siya. Meron siya dito mga option, no? Normal, speedy, delicate, and baby care. So, sa case na to, yung labahin natin medyo may mga mancha. So, click natin tong stain master. Ayan. Pwede rin naman itong merong sweet ba? Sweat. Ano ba? And then mud. Talagang putik, no? And then mayroon namang soya sauce. Yun yung pinakang tatlong
mode niya. So, doon lang tayo sa sweat. So, pag pinindot nyo itong Stain Master, automatic mawala dito yung option niya. So, dito nakaset na sa pre-program sa Mega. Pero pwede nyo pa rin sa i-manual. For example, gusto nyo yung wash ay 30 minutes. Kaya hanggang 30 minutes lang siya pag naka-Stain Master, no? Pero pag hindi naka-Stain Master, pag naka-normal lang siya, pag wash mo sa may 12, may 3, yan. So, pwede mo siyang i-set na speedy. Lalo na pag i-speedy mo, nag-ilaw din to. So, pwede siyang, yan, hanggang 6 lang, 6 minutes maglabas. So, medyo mabilis yan. Siyempre, idagdag niya pa tong range kung kailan siya magbanlaw, ilang beses magbanlaw, ilang minuto, yan, no? Tapos yung spin, kung ilang minuto din siya mag-spin. So, masaset niyo pa rin siya, guys. So, dun tayo sa normal. Dito tayo sa Stain Master. Tapos, yung aking pagbanlaw siguro, or spin, 7 minutes pwedeng 5 minutes lang spin. Tapos yung pagbanlaw niya ilang minuto ba ang max niya? 3. Okay na siguro itong 3 sa magbanlaw, 3 minutes. Yan. So yan siya lahat. Once na naset nyo na siyang ganyan, kung yun yung gusto nyong setup, pwede nyo na siyang clickin yung start. Click natin itong start para mag-start na siyang maglaba. Yan. So lipat na natin dito. Once na na-start nyo na siya, guys, hindi nyo na yung pwede buksan, ano. So yun yung niya. Yan. So hintayin lang natin kung anong gagawin. Dito sisirit yung tubig niya, eh. Then yung sabon. Kita nyo ba? Yan. So dito yung sabon. Yan. May sirit. So as you notice, yan, 67 minutes. Yun yung kabuuan na so lagpas na isang oras. Biglang marami kasi yan. Nag-start na siyang buhos ng tubig, no? Yun, dumadaan siya dun sa mismong sabon. So buhos siya dyan. Yan. Start na siya. So take note pala dito, guys, kung ano yung nagbi-blink, ibig sabihin yung ginagawa niya. Sa ngayon nag-wash pa siya. Pag nagbi-blink naman yung rinse, yung pagbabanlaw, so yun, nagbabanlaw na siya. So ganun lang. Ito yung pinakakabuuan. So pwede siyang iwan lang, no? Tututot naman, tututunog siya kapag tapos na. So ito ang kagandahan nitong unit na ito. Wala ka nang i-worry. Pagkuha mo ay isasampay mo na lang. Sana nga may washing machine na, ano, no? May taga-tupi na, may taga-sampay. Char. May mga gano'n naman. Okay, guys, habang nag-wash siya, no? So i-explain ko lang kung bakit ito yung napili namin. Unang-una, inverter siya. So ito, no? So ibig sabihin matipid siya sa kuryente. And pangalawa, yung kanyang feature ay advanced na siya. Ito hydraulic na. Hindi ka na mag-worry kung maipit na. Tapos meron din siyang child lock, no? Kung gusto mo i-lock, for example, meron kayong kagaya kung meron kong baby, pwede siyang i-child lock. Long press lang yung 5 seconds yung icon na yun doon, mag-child lock siya. Ibig sabihin, pag child lock, kung maglaro ang bata, mag-dive siya sa loob, automatic niya i-stop at saka i-drain yung water para hindi malunod yung bata. So sa system na yan, hindi ito yung maglalak talaga. Wala naman dito walang maglalak dito sa mismong cover niya. So dun sa system lang, which is okay na rin. Ano pa ba nga na dito? Advanced feature. Yung buttons niya medyo malambot na siya. Soft touch siya. So tapos ang medyo hindi ko lang gusto dito is may kabigatan siya. Pero okay rin lang naman. Ang ginawa ko kanina, since nakalapag to sa tiles, para ma-move ko dito is habang doon sa tiles, nakakapit kasi talaga siya. Nilagyan ko muna ng karton. Sinapinan ko yung mismong mga paa niya ng karton para mabilis ko siya mahila. Para-paraan na lang. Magaling pala dyan Hindi ko alam So parang yun lang. Sige, of course, given na to pagka top load yung washing machine ay matakot talaga sa tubig. Yeah. So kung gusto niyo tipid na tubig, bilhin niyo yung sa side na front load, no? Yun yung mga matipid talaga sa tubig. So yun. Ano pa ba? Yung previous namin na washing machine kasi yung twin tab, which is talagang pagod kasi after niya maglawa, of course ililipat mo pa sa spinner, alam mo yun. So ito all in one na siya. Kaya ito yung advantage niya. Pero kung nagtitipid kayo or wala talagang budget, pwede na yung twin tab. Malaking tulong na rin kasi magkusot-kusot ka. Kung may extra budget naman, proceed na kayo dito. Okay siya. Ayan, so as you notice, nag-start na siya mag-ikot. 64 minutes na rin. Ayan, medyo matagal siya, guys. Actually, yan. Alpas isang oras. So, wait lang natin.
Labahin, Ral? Ba. Laba? Ikot-ikot. Ikot, ikot. Ikot, ikot. Hey, Ral? Tut. Tut. Say hi, Ral. Hi. Say hi. Tingin-tingin ito sa labahin. Puno ang washing machine. Buhay naman ang laba niya yan. Ba. Laba. Ba? Kung may. Yan. So, after ilang minuto. Ayan siya guys. Nag-drain siya. Yan. Dinidrain niya na. Ang water. Pinukas na yan ito dito kasi nagkalat siya ito. Nakalapag lang ganyan. So, yan yung solution. Yan. Pero may nabibili naman guys na stick talaga dyan. Temporary yung ginawa ko. Pansamantala. Kasama na yan sa pansamantagal. Ayan ako siya. So, tapos na siya maglaba. Ang next naman ay rinse. Or pagbanlaw. Yun. Sa wakas, tumunog na siya. Tapos na, nag-off na rin. Wow, astig. Very good. So, buksan natin to. Yan. Wow, yun. Ready to sampay na to guys. Yan, ito pala guys, no, yung side na to. Meron tong pang collect ng himulmul. So, check natin kung meron siyang nakuha ng mga himulmul. Buksan natin. Yun. So, meron siyang nakuha. Yun. So, yan. Tapon natin. So, ganun siya. Nice. Balik natin. Yun. Ready to sampay na ito guys. Sampay. Ayan, so dun po nagtatapos guys ang ating video. Kung meron kayong tanong, pwede naman kayo mag-comment yan sa baba, no? At subukan natin sagutin. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, ay mag-subscribe na para ma-notify kung meron tayong bagong video. Bye-bye! Say bye-bye! Bye-bye!